Guys, punta tayo ng grocery. Dito ako sa may kalsada. Stop. Dito tayo sa kabila. Pati din dyan, oh. Ang ganda mamili sana mga dresses, guys, oh. Hindi naman ako makapag-vlog kasi doon sa ano, sa groceries kasi ang lakas ng ano, music doon. Galing ako doon, bumili ng kape. Tig 50, guys. Ganda. Ito guys, mag-haul tayo guys, mga groceries na nabili. Kape. Ay. Para sa akin yan. Cheerio guys. Ano ba? Cornitos, Oishi, Skidder Biscuits, and Sky Flakes. Yan guys, yung mga binili ko kanina. Guys, oh. Mga bata naglalaro. Diyan yung mga kasama ko, oh. Mga kaibigan ko. Dito kami sa may sulok. Hello everyone! Paano ba magtawag? Hindi ko naman alam. Punta nga ng China. Alin? Cebu. Uy, sabi. Ganyan ba ka? Ay, nagsalita ka na. Video ko dito. Teka, nagpagpagsimula mo. Natawa na. Hi guys! Hello! Good afternoon! Teka rin.